Mars. Hoy, ano bang ginagawa ninyo? Ang iingay ng mga tao dito sa opisina. Ginawa pang pustahan. At ginawa pang gambling. Kung lalaki ba o babae yung anak ko. Ganun na ba tayo talaga naghihirap ngayon? para gawin nyo to sa amin. Dude. Silay ka pa na. Nakakatawa yung mga reaksyon. Kaya nga grabe no. As in, lantaran nilang sinasabi sa'yo na, oh, patingin nga ng kilikili mo. Patingin nga ng singit mo. Para malaman ko kung lalaki o babae. Nakakaloka. Alam mo, hindi ako makapaniwala na talagang yung mga kaopisina mo ang kakapal ng mukha para talaga tanungin, pwede pa patingin? Diba? Parang kulang na lang talaga. Mabuti sana kung may share ako doon, diba? Yan ang wala. Pero bakit ganun, no, dude? Kapag buntis ang isang tao, normally, ang mga Pilipino talaga, sobrang mapamahiin o sobrang makapang-judge dun sa physical appearance ng buntis. Yes. May sinasabi nga sila yung old wives' tales. Yan. Ano yan? Ito yung kapag ang heartbeat daw ng anak mo is 145 above, that means babae daw yung anak mo. Pero kapag below daw nun, lalaki. Ganyan yung mga kasabihan niyan ngayon. Ngayon, na nakikita sa social media. Pero dun kasi, sa mga panahon dati, kapag maganda daw ang nagbubuntis, kasabihan, babae daw ang dinadala. Kapag marami naman lumalabas na something dun sa buntis, lalaki naman daw. Tsaka may mga pamahiin pa sila o paniniwala sila na kapag patusok daw is lalaki, kapag hindi naman daw babae. Yung iba talaga gusto ipataas yung kamay ko para makita yung kilikili ko Sa totoo lang, ayoko talaga mag-reveal ng kahit anong mga kasingit-singitan dito sa katawan ko. Kasi isa lang masasabi ko, it changed a lot. Ang dami talagang changes, dude kapag nabubuntis. Hindi ko nga akalain kasi minsan parang pag nakikita mo naman sa social media, kapag nakikita mo naman yung ibang tao nagbubuntis, parang normal-normalan lang naman. Parang lumalaki lang talaga sa kanila tiyan. Pero may iba talaga, nag-iiba yung itsura. Alam mo, dude, one time, nasarap ako ng salamin. Tapos, nag-dress ako, dude. Dress na puti. Sabi ko talaga sa sarili ko, hindi ko nasusuotin tong dress na puti na to. Alam mo kung bakit? Bakit? Sino kamukha ko? Sino? Si Fiona, pero yung Shrek version. Oo? Oo! Hindi naman siguro. Siguro naman, tinitignan mo lang yung sarili mo na ganun. Hindi, pero dude, meron talaga yung parang minsan magsi-self-pity ka. Minsan talaga mararamdaman mo na parang ang dami ng pagbabago, gaganda pa ba ako ulit. May ganun. Na kahit hindi ka naman talaga sobrang pangit, pero alam mo kasi na hindi ito yung best look mo. Tama. Kaya nga, hindi ko alam, dapat siguro ang gagawin ninyo, i-lift up nyo lang kami. Totoo yan. At tignan nyo mismo kay DJ Rocky na nanggagaling kung gaano kahirap yung sakripisyo ng isang nanay doon pa lang sa pagdadalang tao, paglabas ng bata, 'di ba? Ang daming nababago Totoo. Itsura, buhay. Tapos 'di ba pag lumaki yung anak, sasagot-sagutin ka lang. Kasalanan ko ba, ma? Ikaw may kasalanan, gaganunin ka, 'di ba? Parang gusto mo, sana hindi na lang kita binuhay, 'di ba? Naghirap ako ng 9 na buwan sa'yo, diba? Alas yung mga katrabaho ko, pinapaangat yung kilikili ko. Kaya nga, ultimo singit ko gusto makita. Kung nangitim daw ba. Tapos meron pa, batok reveal naman dyan. So, porke hindi nangitim yung batok, ibig sabihin, babae na. Hindi naman ganun. Hindi naman walang guarantee Yes. Kumbaga nasa ultrasound talaga yan para malaman mo. O yung mga tinatawag na NIPT test. Yan. Napaka-high-tech na ngayon, no? Dati, ilang months bago malaman. Ngayon, ilang buwan pa lang alam na, di ba? Oo, 10 weeks nga lang. Alam mo na kung anong gender, agad-agad Tapos alam mo pa kung anong condition, anong syndrome. Ganun. Basta may pera ka, syempre. Oo. Pero alam mo kabisyo, kahit ano pa yung estado ng buhay mo ngayon o kahit ano pa yung kalagayan ng itsura mo ngayon, kung meron kang dinadala,
ramdamin mong maigi na it is really a blessing and it's a season. Kasi hindi pang habang buhay naman nabuntis ka. Unless gusto mong gumawa every year. Masyado ka masipag. Oo. Dude, ikaw ba gusto mo? Hindi, kasi to be honest, ang hirap naaawa rin ako kung sakaling makita ko yung partner ko na ayaw niya na magbago yung itsura niya. 'Di ba? Pero hangga't maaari, dapat may family planning din kayo. Kasi sabi nga daw nila, hangga't maaari, kung kaya nyo pa mag-anak at bata pa yung partner mo, go. At kaya nyo naman sustentuhan, kaya nyo naman buhayin yung anak ninyo at napagkasunduan ninyo ng partner ninyo, go. Pero kung alam mo naman dun sa partner mo na mahal or love, nagbabago na itsura ko, hindi ko na talaga kaya mag-anak, pagod na ako, wag mo na pilitin siguro. Diba? Totoo. At least marespeto ka. Yes, di ba? Ganun lang naman. In fairness, Titan Jello Titan ka pero gentleman ka. Sabi ko nga sa sarili ko, once na magdalawang baby na ako or 3. So, ibig sabihin, may isa ka na anak? Wala! May anak na si Titan Jello. Hindi, once nga na makadalawa, 3 ko. Siyempre, hindi naman isa lang yung pinangarap ko, di ba? More than, di ba? More than dun sa isa. Ko, umaamin ka na ngayon na may anak ka na Diba? Ayusin mo kasi. More than doon sa 1, 2, 3, di ba? Kung 3 na, sabi ko nga kung pwede na ako magpatanggal ng nung isang yung ginawa ni Drew Arellano. Oo, ganun na, okay na ako doon. Vasectomy. Oo, vasectomy. Magpapa-vasectomy na ako. Oh, in fairness naman sa'yo, pag ganun. Oo naman. Only pops yun Buti nakuha mo! Walang samin! Walang problema! Lupit mo. Hindi ko makontak si Titan Jello. Anong ginagawa mo, dude? Eto, only pop. From Titan Jello, naging Tatay Jello. Ay, nako. Anyway, si Mrs. yung boss natin sa programming, sabi niya dito, kahit anong estado ng kilikili. Di mo masabi kung babae o lalaki. Di mo talaga masasabi. Totoo yan, boss. Huwag kayo judger na lang. Tama. Hindi porke nangitim yung kilikili, ay lalaki yan, pangit mo, lalaki yan. Yun yung pinakamahirap, dude. Na situation, na kapag may nagsabi sa'yo na parang lalaki yan kasi nangingitim ka, yung mga ganon. Tayong pimples, lalaki yan. Oo, yung parang ang haggard mo. Diba? Parang ang sarap sipain. Sarap sipain. Maiksi pasensya kung buntis ako. Wala nang ambag sa buhay mo na ganun. Kaya nga, bakit yung vitamins ko, sagot mo ba? Yung pagpa-ultrasound ko, sagot mo ba? Hindi. Kaya shut up. Tarot lang, may tarot. Ay nako, be kind to your words na lang, kabisyo. Yes. Piliin natin yung mga sasabihin natin, especially dun sa mga dumadaan o nagdadaan sa hormonal changes or imbalances. Tama. Yan. Anyway, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama ang Basa Princess DJ Raketera. At nang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Namatay ang kaibigan ko na hindi man lang nakakabayad. Anong gagawin mo kapag namatay ako? Seryoso dapat to kasi may namatay Tapos biglang si Titan Jello, tinawanan ako. Hindi natawa na rin ako. Hindi na isip ko lang. Oo nga no, singiling ko na kaya yung kaibigan ko. Bago ba siya mategi? Meron kang kaibigan na nangutang sa'yo? Wala. Naisip ko lang. Uy, pero hindi mo alam kung paano mo sisingilin yung kaibigan mo na yun. Kasi nga, wala na siya. Ang hirap, di ba? Parang abuloy mo na lang yung... Paano kung 6 digits, dude? Ay, oo. Yun na mas masakit. Masisingil mo ba siya? Paano mo sisingilin yung pamilya niya sa oras na nagluluksa sila? Ay, di ba may mga tingin ko ganito. Di ba may mga last message sa mga kaibigan? Magsasalita. Di ba pag mayayaman mga big time, pinapasalita eulogy. Yung mga eulogy, di ba? May mga malalapit na kaibigan, magsalita po kayo.
Kung ako yun kung ako yung kaibigan na inutangan, hindi ko lang doon. Sa lahat po ng umatin, ng pagka... Teka lang! Teka lang! O, sige na, ayusin mo kasi. Sa lahat po ng umatin, ng pagkawala ng mabuti kong kaibigan, maaari po kayong maglagay na lang ng inyong mga donasyon. Para po ibayad po sa akin ang pamilya niya. Ganon. Garapalan talaga yun, Hindi man lang doon sa pamilya na, actually nga po, nung mga panahon nasa ospital siya, ako po nagbabayad ng mga medical bills niya. Mga ganun. Yung mga subtle ways lang, para hindi ka magbukang makapal mukha. Paano yan kung hindi pa wala pa sa ospital ng utang na sa'yo? Ay, pagpasa Diyos mo na lang. Ay, nako. Anyway, kabisyo, abangan niyo po ang sikreto ng ating kabisyo. Sa aming pagbabalik, kasama pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jal. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number